Ayan. Show this. Okay, this is module 15 on cold and cough agents, and makikita nyo very minimal lang ang kanyang objectives: to define terms pertaining to cough and cold, differentiate between common cold and flu, differentiate the specific types, so 4 lang yun na pinakita, and discuss the mechanism of action of each. We've heard the other types already sa mga previous modules natin, so we'll not really dwell into those. Yan. So ilan sa inyo nakainom na ng Neozep? Magbigay nga ng heart dyan or light. Wala pa? Ilan na nakainom ng BioFlu? BioFlu. Kukunti nagkakasakit dito. Tuseran. Familiar? Familiar tong mga to? So, yan. Over the counter tong mga to. Pag pumunta kayo ng Watsons, ng Mercury, nakikita nyo tong mga to. So, alam nyo ba na in each medicine, obvious naman, no? 3 meds ang nakalagay sa isang medicine. So, kung sipon lang ang problem nyo, colds, kailangan nyo ba lahat nitong components na to? Itong mga to? Yan, lahat ng components na meron dyan. Kailangan nyo ba lahat yan? So for example, meron kang hindi po, sabi niya. Pero ginagawa nila, madalas. Pag may cold sila, iinom sila agad ng Neozep, ng BioFlu. For example, may sipon ka lang. Siyempre, hindi ka iinom ng Tuceran. No? Kailan iinumin ng Tuceran? Kapag meron siyang ubo. Dextromethorphan. Kung may plema ka, iinom ka ba ng Neozep? Or iinom ka ba ng ito, BioFlu? May ubo kang kasama. Meron siyang antihistamine, which is your chlorpheniramine maleate. Yan. Iinom ka ba? Guilty? Meron bang mga ganon? Of course, gusto natin, di ba, sa mga other modules natin, yung mga combination drugs. Kasi very convenient sila. Andun na, 1 plus 1 equals 3. Mas maganda yung effect. Pero hindi lahat ng combination drugs maganda for your condition. For example, these ones. Kasi hindi lahat ng laman ng mga yan kailangan ng katawan mo. And most of the time, baliktad yung kailangan mong effect. So, hindi porket may sipon ka, kailangan mong inuminom ng gamot para sa ubo, plema, at sakit ng katawan. Irrational yung use of that medication. So, yun nga, most people, iinom ng Neozep kahit wala namang lagnat, may sipon lang sila. Iinom sila ng Tuceran kahit wala silang ubo. Nainom lahat kahit hindi naman alam yung laman. And that's the joy of learning itong pharmacology ninyo. Ito. This is a one slide na kailangan nyo lang for this module. Ito yung mga classes that targets certain, meron ba dito? Na-skip ata. Ay, hindi yan. Sige. Certain symptoms ng colds. So, meron kang sympathomimetics. Magalaw mag-isa. Antihistamines, expectorants, antitussives. Nabanggit na natin actually itong sympathomimetics. Meron na tayong module for that. Buong module for that. Module 6. Nabanggit na rin natin ang histamine. Itong histamine. Module 11, 10, 11. 11 and 12. Tapos, narinig na rin natin ang expectorants. So, yung sympathomimetics, or we call it decongestants, sila yung mga pambukas ng ilong. Antihistamines,
Nung first meeting natin, tinanong ko kung ano yung medications o medicines na na-take nyo na, and most of you actually answered mga cetirizine. So, kilalang kilala nyo na yan. Antihistamine, pampatuyo. Expectorant, tulad ng sabi ng reporter natin, to expectorate, nung last na module natin, we've seen this under mucokinesis, nagmo-move para mas madali yung clearance ng ating mucus or ng phlegm. And then ito is bago, pero you've heard this already for sure, anti-tussive, pampahinto ng ubo. Kung sabay-sabay mo sila lahat gagamitin, nagkakagulo yung katawan. So we look first at sympathomimetics. Ano bang naalala natin dito noon? Naalala natin si sympathomimetic as bronchodilator. But here, ang titingnan natin sa kanya is yung kanyang alpha, not the beta, agonist part. Alpha stimulation part ang titingnan natin. Through alpha stimulation, this causes vasoconstriction. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, the vessels constrict. Bakit gusto natin yun? Di ba ayaw natin nun, ma'am? No, gusto natin yun kasi when the vessels constrict, swelling decreases. And when swelling decreases, it will result to less nasal congestion. And usually, pag may colds ka, yun ang meron ka, congested. So, in simple terms, they shrink the swollen nasal mucosa, making it easier for the patient to breathe through the nose. Ang problem nga dito kanina, sabi ng reporter natin, is rebound congestion. So, if parati kang nagtitake nun or gumagamit ng mga spray for that, once in-stop mo, magiging mas congested. So, mabilis ang relief, pero kapag overuse ito, it can worsen the problem. Now, we go to the favorite natin, antihistamine. Kailan mo to tinitake? Tinitake mo ito not only for colds, tinitake mo ito kapag may allergy, kumain ng shrimps, naging mukhang fish yung muka. Namaga yung labi, nagkaroon ng mga pantal-pantal. So, antihistamines work mainly to block H1 receptors. We've heard kanina, there are several receptors. But for allergies, it's H1. H2 kapag gastric, H3 kapag neuro. So, many of them, sa mga antihistamines, have anticholinergic effect. So, ayan na naman yung term natin, cholinergic, anticholinergic, para siyang atropine. Ano bang ginagawa ni atropine? Maalala niyo yung, ano yung mnemonic natin sa atropine? Yung very dry. Okay? Therefore, it will help reduce secretions. And alam natin pag may colds, may running nose, watery ang secretion, or kung allergic-related ang symptoms, this is where your antihistamines help because it can help dry those up. And alam na natin yan, kapag nag-take ka, ito ang common problem natin, drowsiness. Especially for the first gen antihistamines. Kasi yung second gen natin, ito yung tinanggal, yung drowsiness. So sa first gen, usually sasabihin nila kapag nagde-drive ka, huwag kang mag-take ng antihistamines. Kasi antihistamines, para dun sa mga nag-take na alam natin yan, para na tayong lasing after. Antok talaga. Okay, it will make you very sleepy, lesser alert, and not ideal ito kapag gumagawa ka ng mga activities na kailangan mag-focus. For example, mag-re-review ka, tapos nag-antihistamine ka, matulog ka na lang muna before ka mag-review. Okay? Next is expectorants. So, discuss natin to last module. Itong expectorants na to, it's intended to increase, yan, mucus production. Bakit natin gusto yung increase yung mucus production? Eh, ayaw nga natin ng mucus this time, ma'am. O, nabanggit natin yan, last module. So that, mas madali nating ma-mobilize at ma-remove yung mucus. So, the goal here sa expectorant, expectorate mo, is not to stop the cough, but to cough more. Para mailabas mo nga. Kasi nga sabi natin yung cough is a defense mechanism. Mas gusto nating mailabas. Although, sabi nila,
questionable nga ang efficacy nito. Kasi hindi natin alam kung talagang beneficial siya sa mga patients. Kasi very minor lang daw ang effect niya, sabi sa mga clinical trials. And lastly, yung ating anti-tussives. Itong anti-tussives natin, they work by depressing the cough center sa ating medulla. So, they reduce the urge to cough. So, ano siya, pala decision ito sa brain natin sa pagdating sa cough. So, ang concern dito, ito yung common misconception, common mistake na ginagawa, binibigyan ng anti-tussive agad yung mga patients kapag may ubo. Kailangan nating malaman kung meron silang mucus or sputum. Kasi kung marami silang mucus, ayaw natin isuppress ang cough, which is the effect of anti-tussives. Mas gusto nating ilabas, lalo siyang mag-ubo ng ubo para mailabas niya yung phlegm. So, anti-tussives may be helpful kapag yung cough mo is dry cough. Pero kapag meron kang mucus, maiiwan dun yung mucus sa loob ng katawan. So, checkpoint tayo sa chat box na lang. Yan, for me to note. Kapag yung patient mo may runny nose and sneezing only, anong drug ang ibibigay mo? From this one, na 4 na meron tayong class. Anong drug ang ibibigay mo? For example, may pupunta sa iyo na kapitbahay ninyo. May runny nose ako, tsaka hatching ako ng hatching. Anong pwede kong gamitin? Anong pwede kong bilhin? Okay, so ang sagot ni +1 tayo dyan kay Roderick. Roderick, antihistamine. Antihistamine, hatching siya ng hatching, may runny nose. Remember, antihistamine, patutuyuin niya yung runny nose, at saka hatching siya ng hatching, patitigilin niya yon. Next, ito namang isang kapitbahay mo. May sipon ako, hindi na ako makahinga, very congested yung nose ko. Anong ibibigay ninyo? Okay, Genevieve said, sympathomimetic. Okay. Sympathomimetics, yung decongestants natin, yung alpha ang ine-effect, yung vasoconstriction. Iko-constrict yung vessels, hindi magsiswell, mas magiging matatanggal yung blockade. Okay, sympathomimetics. O yung isang kapitbahay mo ulit, may ubo, dry yung ubo niya. Anong i-take niya? Okay, Jenny V is correct. Kanina ka pa, Jerry ka. Okay, anti-tussive. Okay, bigyan natin ng anti-tussive kasi wala naman siyang mucus. Okay, wala siyang mucus, so i-effect niya is stop niya sa cough center natin. Don't cough, pala, sabi niya sa ating medulla. Okay? Next, ito naman, si Angie, humahabol. Okay, yung kapitbahay na meron akong ubo. May phlegm? Wala. May phlegm. Okay, anong bibigay? Expectorant. Or, ang best na advice na ibiot, sa wakas tumama si Jeric dito. Okay? Ang ibibigay ang inyong advice, best na ibigay yung advice dito is, uminom ka ng tubig. Uminom ka ng maraming tubig. Bakit? I-increase natin yung mucus para mas madali nating ma-move palabas. Ma-clear yung ating mucus. Yan. Why are combination drugs a problem? Di ba gusto natin yun? Isahan lang ang iniinom, hindi yung marami. O parang gustong mag-recite ni Jerry. Kasi malilito si body. Oh, true. Tama naman yun. Nagkakagulo. Okay? More side effects pwede. Kaya kami as pharmacists, as much as possible, hindi kami uminom ng gamot. Tubig-tubig lang. Kasi lahat ng naaral naming gamot, meron siyang corresponding side effect. Makikita nyo yan sa lahat ng modules natin. Lahat ng gamot, meron siyang adverse or side effects.
And meron din yung in the long run, kapag umiinom ka, maganda sa una, pag umiinom ka nun, ay may rebound siya after. On next, a patient with productive cough should not receive, medyo mahirap ito kasi emoji ang isesend ninyo. A patient with productive cough should not receive. Okay, very good, Kate. Mabilis si Kate maghanap ng emoji. Okay? Para mas challenging. Next, which drug works by vasoconstriction? Hindi pa ata ako nagbigay ng example kanina. Oo, wala pa akong binigay na example kanina. Kasi pag-uusapan pa natin each yung mga yon. Pero baka narinig nyo from the other. Ayan, si Angie. Baka, report ni Angie kanina. Ay, tama ba? Pseudoephedrine. Yeah, madaya si Angie. Di natin ibigay sa kanya kasi hindi niya hinanap yung emoji. Bigay natin kay Janine. Janine. Sorry, Angie. Next, why avoid antihistamines during the day? Bakit i-avoid natin? Okay, magaling talaga sa emoji si Kate. It can cause drowsiness. Pero paano naman kung gusto kong matulog sa umaga, ma'am? O di, huwag nating i-avoid. Next one. Best expectorant in common cold. Best. Okay, si Jeric inulit niya yung sagot niya, no? Sa wakas may punto na si Jeric. Water, mga anak. Water, i-water mo lang yan. Water. Next, last, main action of antitussives. Okay, Kate? Reduce cough reflex. Okay, yun lang yun. Tapos na. Next na tayo. Hindi, pahapyawan lang natin yung iba, no? Ayan, the difference between cold and influenza. Gustong-gusto ko yung pinakita kanina ni Angie dito na parang may concept, mind map siya. So magkamukha sila, parehong may ubo, sipon, sore throat, pero hindi sila pareho ng severity. Iyan, hinighlight ko na para sa inyo. Pag binabasa ko si Rao, hina-highlight ko yung mga importante. Sa flu, meron tayong pag may fever na at may chills, flu yon. Pag may headache, normally flu na yon. Yan. Fever, chills, headache, tsaka masakit yung katawan, flu na yon. Okay, flu agad yon. Yan. We go to your sympathomimetic or your adrenergic decongestants. So sabi ko nga kanina, nabanggit na natin ito. Simply decongestant to decongest, pambukas siya ng ilong and acts by vasoconstriction na, yan, pinapaliit niya yung vessels ng ilong natin. So, na-try nyo nang magkaroon naman siguro ng, ang tawag dun? Ng sipon. So, congested talaga yon. So, kapag parang pauurungin niya yung blood vessels, liliit yung swelling, gagaan yung paghinga. So, ang examples natin dito, pseudoephedrine or Sudafed, phenylephrine, tsaka oxymetazoline. And lahat ito ay alpha ang stimulation niya. So, ang phenylephrine, asa na ba yon? Ayan. Actually, hindi siya masyadong effective. Ayan. Phenylephrine, nakikita natin sa ating Decolgen. Sa mga naka-try na Decolgen. Mas sikat kasi sa atin to kesa dun sa ating ibang phenylephrine lang. Less effective siya compared sa ating itong, phenylephrine din ito eh. Sa ating pseudoephedrine. Kasi, because of first pass effect, and we give this orally. That's why, usually, binibigay siya as combo, combination meds. Meron din tayo nitong nasal spray, oxymetazoline. Available naman siya dito sa Philippines as Afrin. Less effective din siya orally compared to your pseudoephedrine. Pero topical siya.
Sa ilong siya. So, mismong direct sa ilong, mas gusto ko itong mga to kasi mas mabilis ang relief. Nga lang, ang problem dito, again, is rebound congestion. So, ang strongest sa kanila, yung pinakauna, itong pseudoephedrine. Pseudoephedrine, hindi na masyadong nilalabas sa atin dito. Pseudoephedrine. Ano na yung pseudoephedrine? Wala akong picture na nilagay. Because of, makikita nyo later, systemic effects. Mataas ang BP, mataas ang heart rate with pseudoephedrine. Next, we go to antihistamine agents. Antihistamine, na-meet nyo na siya, na-meet nyo na itong figure na to, kinopy-paste ko na lang ulit. Ito yung kapag na-trigger si mast cell, magre-release siya ng histamine. Sabi, di ba? So, this is found, yan, sa mast cells natin and sa basophils. So, kapag may allergen, naglalabas ng histamine yung katawan natin and magkakaroon ka nito, asan na yung symptoms natin? Yan. Blood, ay, may sarili siyang buhay. Yan. Sa smooth muscles, sa glands. Smooth muscle contraction, dito, vasodilation, and then itching and pain sa inflammation. So, ito yung magkakaroon din ng sipon, yun nga, itchiness, sneezing. So, dito, that's why na-touch natin ito sa modules 11 and 12 natin because of inflammation na tinatarget natin sa asthma. Kasi it's an inflammatory disorder. So kapag sa balat naman siya, na ano natin ito, may sarili itong slide last time, yung triple effect na pinakita. So pag sa balat, makikita mo may redness, may welt formation, may reddish-white border. Yan. So ang sinabi natin kanina, meron tayong 3 types of receptors. H1, ang pinaka-important na same as kapag sa ano natin, bronchoconstriction na gusto natin, sa mucus secretion, sa mga nasal congestion, and sa allergic reactions. And si H2, dahil hindi na ang pharmacology natin is nakafocus lang sa cardio and respiratory, hindi na natin na-discuss yung mga sa gastrointestinal drugs natin. Ito yung mga drugs na kapag meron kang humapdi yung tiyan mo or may ulcers ka, pwede kang bigyan ng ranitidine, cimetidine, lahat ng mga tidin-tidin na yan is controlling your acid secretion. Kasi sumasakit yung mga yon because of the acid. Meron ka ng sugat, may acid pa. Itong H3 receptors natin, ayan, sa brain naman siya, hindi ito masyadong sikat na receptor. Kasi normally, H1 tsaka H2 lang yung mga drugs na binablock natin. So, paano natin kokontrolin yung histamine? Sabi ko nga kanina, binablock. Binablock natin yon para ma-reduce lahat ng mga effect na meron siya. So, meron tayo nung first generation antihistamines na sinabi ko kanina and then your second generation. Ang difference lang nilang dalawa, si second generation, dahil marami ang pinakaayaw nating effective first gen antihistamines drowsiness, ito ay wala siyang drowsiness. Non-sedating. So si first gen, ang example natin nito ay Benadryl, chlorpheniramine, tsaka promethazine. Kung na-take nyo na tong mga to, alam na alam nyo yung effect, as in bagsak kayo agad. Tulog agad. Actually, kung meron kang insomnia, i-take mo siya kasi tulog ka agad. Sedating siya because it crosses the BBB, blood-brain barrier natin. Yung second gen natin, itong loratadine, cetirizine, tsaka yung tinitake ko na fexofenadine, meron pa rin siyang mild sedating effect na kapag nakatake kayo ng cetirizine, loratadine. Pero yung fexofenadine is talagang wala siyang sedating effect, non-sedating. Lesser yung side effects niya. Asan na yung ating... ito pala. Effects of antihistamines natin. Antihistaminic, sedative, and anticholinergic. So kapag antihistaminic, yung sa effect niya on the
vessels, sa itching, tsaka sa bronchoconstriction. Sedative, gusto natin yun kapag, yun nga, may insomnia tayo. Ito yung may warning tayo na bawal mag-drive o bawal mag-duty. Then, anticholinergic kapag we want dry mouth, dry airway, dry everything. Yung parang si atropine natin nung last time. So, ito yung reason kung bakit natutuyo yung sipon. So, ang warning dito is, we don't give antihistamine sa mga may plema. Kasi patitigasin niya yung plema. Napansin niyo yun kapag meron kayong sipon, tapos nag-antihistamine kayo, parang tumitigas yung mga kulangot. Parang sobrang madikit sila. So, hindi lahat ng pampatuyo mabuti. So, yan. Yan. Ba't natin siya ginagamit sa colds? Because sa colds natin, meron tayong runny nose at may sneezing. Ito yung mismong nasa checkpoint natin kanina. Sipon is also a defense mechanism like your cough. So kapag pinatuyo mo yung sipon, parang pinapatigil mo na rin yung defense ng katawan. So sometimes, hindi antihistamines ang binibigay kapag may runny nose. Ang ginibigay yung mga anticholinergic drugs, mga ipratropium nasal spray. Ganon. Kasi, yun nga, yung ating antihistamines, papatuyuin niya lahat. And yun nga, ginagawa ko lang naman yung mabuti para sa kanya. Tapos, inaaway niya ako. Parang ganun yung effect. So, sometimes your body is just trying to protect you. Tapos ikaw, ayaw mo yung effect niya. Kasi minsan, sobra-sobra na. Minsan, hassle. Ayan. So, sa second gen natin, mas effective siya for seasonal allergic rhinitis. For me na may allergic rhinitis, ang ginagamit ko talaga yung mga sprays natin. But normally, yung antihistamines, mas useful siya kasi sa mga allergies kesa sa colds. So, yun. Kapag merong may allergy, we don't give antihistamine agad. Unless yung kapag may colds, we don't give antihistamines agad unless yung kanyang colds ay meron siyang kalakip na allergy na kasama. Next is expectorants. So, wag na masyado dito kasi we've discussed this already. Pero here is a distinction, sinabi din kanina in table form, yung ating difference between mucolytic expectorants and stimulant expectorants. Na-meet na natin to last time, si Dornase alpha and guaifenesin. And mucolytic, lytic sa ating biochem, we break down the mucus. Kasi si mucus, viscous and sticky, ayaw natin yun kasi mahirap nga siyang mailabas kapag ganon. And ang expectorants is to help expectorate. So kapag siya ay na-break, mas less viscous, mas less sticky, mas madaling mailabas. Stimulant expectorants naman, ito yung mas common, guaifenesin. Plus, ano yung gamot natin na yon? Robitussin. Meron tayo niyan. They increase mucus production. Nakakabigla naman yung mas pinapadami niya yung mucus production. Pero kasi, mas madali siyang palabasin. So, yung guaifenesin, ang tawag dun, nile-lesser niya yung adhesiveness, yung surface tension, and ini-increase niya yung mucokinesis. So, bakit controversial, sabi kanina, dito, ang ating expectorants? Yan. Di natin alam kung paano kanino talaga siya. Kasi, yung colds involve upper respiratory tract, and yung expectorants natin act on the lower respiratory tract. That's why, questionable si expectorant for simple colds. And mechanism of action niya, pinakita kanina, mas maggamit natin siya for chronic bronchitis. Kasi sa chronic bronchitis, compared sa colds, may excess mucus production
and hindi ito maklear ng katawan natin. So, ang problema dito, hindi lang ubo, kundi plema, rin na hindi mailabas. So, dito papasok yung expectorants, hindi niya pinipigilan yung ubo, tinutulungan niyang maging productive ang ubo, mas pinapaubo niya para mailabas niya yung phlegm. Tingnan natin. Mode of action ng drug na to. So, sabi niya dito, vagal gastric reflex. Ma'am, akala ko ba sa lungs tayo? Bakit may gastric reflex to sa tiyan naman? So, ini-stimulate yung stomach, and kapag ininom mo yung expectorant, na-irritate niya yung gastric mucosa, magkakaroon ng reflex sa vagus nerve natin. And ang effect nung reflex na yon is mag increase ang secretion sa lungs. So, indirectly, stomach ang target niya, pero lungs ang effect. Next is the direct gland stimulation. So after ma-absorb siya sa ating bloodstream, didiretso siya sa respiratory glands. And that will stimulate to produce more fluid mucus. Mas watery yung mucus natin, mas madali siyang mailabas. And last, ang mechanism of action niya, topical stimulation. So i-irritate niya yung kapag in-inhale mo yung agents, directly irritate niya yung airway lining. So, ang response ng katawan kapag may ganun, magpo-produce siya ng more secretions kasi defense mechanism nga ng katawan natin yun. Pero pwede din gamitin yung defense na yun therapeutically. Examples natin dito yung iodine. This is nung kopong-kopong pa. Very old expectorant na ito. Yung kilala natin, yung guaifenesin, ito nga. Yung ating Robitussin. Meron din tayong mga topical agents. Mas maganda yung listahan kanina, no, ni reporter. So, topical agents, yung mga menthol, steam, ganyan, topical mismo sa local part, may increase sputum volume. And the parasympathomimetics, cholinergics, which stimulate mucus gland secretion. So, hindi na natin masyadong ginagamit ang parasympathomimetics for simple colds kasi marami siyang side effects. Alam natin yan from your module 6 and 7. So, that's why we do not combine ito, tingnan mo ito. Meron siyang guaifenesin plus dextromethorphan. And your guaifenesin here is an expectorant drug. Tapos meron kang dextromethorphan. We do not combine blindly with antitussives also. Mamaya si antitussives natin. Yung ating dextromethorphan nga. So ito, ano ba talaga ang gusto niyang effect nito? Palabasin yung mucus or hindi palabasin? Si ating Robitussin, DM. Ang papansin mo yung Robitussin DM tsaka Robitussin. Yung DM dun is your dextromethorphan. So, again, dito sa expectorants, ang pinaka-learning ko dito is water. If mucus has no water, walang silbi ang expectorant natin. Kasi ang expectorant is to expel. So, dito, ang gusto natin, ubo ka ng ubo kasi ilalabas mo yung phlegma. Last is your cough suppressants. Ito yung ating mga antitussives na. And we need to understand that coughing is a defense mechanism. To remove yung irritant, di ba kapag parang may bumara dito, nauubo ka? Yun mismo. Okay? Kapag may cough ka, defense mechanism yun. It tries to remove the irritants sa katawan natin. It's not always bad. Minsan, ikaw pa yung bine-benefit niya. And this cough suppressant is controlled, ito cough natin ay controlled by cough center in the medulla oblongata. So, paano gumagana yung mga cough suppressants? They depress or suppress that cough center. So, pinapatamhimik nila ang signal ng pag-ubo. And we have two categories there, your narcotics and non-narcotic. Narcotics natin, under that we have your opioid, antitussives, codeine, and hydrocodone.
Yan. And yung non-narcotic, mas kilala natin, your dextromethorphan and benzonatate. We don't really give the opioid antitussives. Marinig pa lang natin yung opioid, alam na natin na meron itong addicting or dependence effect. Kaya meron tayong mga cold meds, nire-restrict of all the over-the-counter drugs itong mga to. Pwede kasing gamitin ng mga tao for their addiction. Si non-narcotic naman, yan, si dextromethorphan, ito, meron kaming, nag-work ako nung pagka-uwi ko galing, nag-OFW, no, from Mars. Ay, nag-work ako for a while sa Watsons. And meron talaga kaming patient, kapag bumili siya ng dextromethorphan, 3 syrups yan na malalaki. And then, parang every other day, bumibili siya ng ganong kalalaki. And alam na namin na siya ay ginagamit na niya to for his addiction. Kasi si dextromethorphan, it acts similar to, it acts similar to codeine. Pero actually, wala siyang addiction risk like your codeine. So, although widely available ito as over-the-counter, prone pa rin siya to abuse. Itong ating kahit non-narcotic sila. Ayan. Ayan. So, important dito, you use only these cough suppressants kapag dry at walang plema. Okay? Do not suppress the cough if may plema kasi gusto nating palabasin. Ma'am, bakit si Robitussin DM kanina? Meron siyang dextromethorphan, may guaifenesin siya. So, ibig sabihin, meron siyang cough suppressant plus meron din siyang pampadami ng mucus. Hindi ko rin alam kung bakit ganun siya. So, very controversial yung formulation na yon. Robitussin DM. Merong robitussin na walang dextromethorphan. And pag-usapan natin yung cold compounds, itong mga to natin. Yan, makikita nyo yung kanilang combination. Meron yung mga for vasoconstriction or decongestion. Meron yung with may allergy. Meron yung to help expectorate or thicken the mucus more. And meron yung to suppress the ang tawag doon, cough. So, depending on the symptom of the person na pumunta sa inyo at nag-ask at sa inyo mismo kung anong mga isasuggest ninyo. Kasi hindi lahat ng taong may colds kailangan nila ng antitussive tsaka ng expectorant. Hindi lahat kailangan din ng antihistamine. And this is very important na mag-suggest kayo kapag bata ang binibigyan. Because some cold preparations, lalo na sa liquid forms, high ang kanyang alcohol content. And alcohol, alam natin yan, yung mga manginginom, anong effect nito? Sa liver. So, delikado siya sa children, sa elderly, and patients with liver disease. So, again, yung mga brands natin, trade name, hindi important yan sa atin. Ang important, tingnan nyo kung ano yung mga generic or iba-iba yung mga laman nila doon. Yun dapat ang titingnan natin. Kung ano yung mga ingredients na meron nun. And again, marami dito ay over-the-counter drugs. So, dahil over-the-counter siya, mas madali siyang mabili. Kaya mas maraming magtatanong sa inyo. Kaya dapat mas alam nyo tong mga to dahil kayo ang mga respiratory experts. And lastly, yan, walang cure for common cold. Hindi ko binibenta itong book namin nila Sir Kelvin, but this is the output of our research for storytelling as health intervention for common colds. So yan, si Kikay at si Rino Microbio, out soon. So wala tayong cure for common colds because we only treat symptoms, not the virus itself. Alam natin na self-limiting itong virus na ito. So we've discussed about this 4 drugs, yun lang.
for this module. Any questions? Wait, before we discard. Questions po? Wait lang, still recording, no? Kasi I will discuss your last activity with me. Again, for those na mga hindi makapag-submit sa Lens, wait for the Google Classroom bins. Hindi nyo naman kasalanan na hindi gumagana yung Lens ninyo. Ayan. This is your last activity. Nasa Lens nyo na ito lahat. For all blocks, you will have evaluation part there. Part 1 is group evaluation. You will evaluate your group mates sa inyong reporting. So, nakalagay dito yung group mate name, ay group number muna, don't forget. Ha? Yung group number dito. And then, the name of your group mate, do not include yourself. Important sa akin yung mga comments nyo dito. Wala po siya. Hindi niya po ginawa. Or binasa niya lang po yung report niya. Nalungkot ako. Part 2 here is course evaluation. So, don't worry. This will not affect your grades in any way. So, ito ay para sa improvement ng course. Especially, you know na it's the first time that I handled this course of yours. And ito, you put what you like about these following course components, what you did not like, and how can it be improved. So, itong part na ito ang gusto kong makita kasi improvement ang gusto natin. So, sa ngayon pa lang, even sa mga lessons ko, no, courses na I teach, makikita nyo na very researcher si ma'am. Gusto niya ng feedback. Okay, paano mai-improve yung course. Pero that's how it is even sa life. Dapat alam nyo kung saan kayo mag-i-improve. That's how you will succeed. Okay? For everything, no? Course syllabus, because the course syllabus natin, wala tayong nakuhang course syllabus from the department. I base the course syllabus from the CMO ninyo. Ito, how I teach and facilitate yung mga power presentations ko. Kung meron kayong ang daming pictures ni ma'am, nakakaloka. Ang daming tables. So, sabihin nyo kung ano hindi nyo gusto at paano pa ma-improve yung inyong presentations. Exercises and activities, ito yung sinasubmit nyo sa Lens. You also can include here na nahirapan ako sa exercises, napakarami. Okay? Or yung exercises, makikita naman agad yung sagot natin sa sa RAW. Or yung exercises, nahirapan ako mag-submit kasi yung Lens ko. Yung exercises, yung submission, deadline niya very mabilis lang. And then reports ng group. What you liked about the reporting, what you did not like, parang feeling ko sayang sa oras, ma'am. Or I like it kasi mas nakaka-relate ako sa mga sinasabi ng mga classmates namin. And how can it be improved? Yung quizzes natin especially, no? Not only yung nabibigay siya online, I really want to hear kung anong sasabihin nyo sa akin, how can this be improved? Kasi full online tayo. Okay? Kung paano ma-improve yon. Sa exams, kung madali yung exam ni ma'am, halos na perfect ni Joshua. Okay? Halos na perfect ni madali. Feedbacking, so bahala na kayo magsulat dyan. And others. Pwede kayong maglabas ng sama ng loob. Si ma'am grabe naman mag-comment. Okay? So, yon. And final reflection here, what did you like most about this course? What did you like least? If kayo ang instructor, anong papalitan ninyo? I-change nyo or improve nyo? And one key recommendation, although here marami kayong recommendation sa column na to, this one. Ano among those ang pinakauna mong babaguhin? Gagawin ko na bang face-to-face? Dapat. Ang ating cardiorespiratory pharmacology. Yun lang. And we start with the next module. Kaya pa ba ng oras? Module 13, kindly share your
PowerPoint? 13? Groups 12 and 13. Kindly. Ma'am, wait lang po.